Huwag kang may... Ano talaga? Dito ka. Wala mag-resa. Jay! Ano mo? Yan o. Bakit ako ang tulong. Laro sa nagagawa. Walang tutong na daw ko sa to. Sa walang
Tao ba?
Mabuto pa. Uy, sige. Sabay ko. Ano? Muna ayaw. Okay, Rebe. Ang marami. Ako mapalitan. Araman nga ni. Bakit ka lapit? Ito mo yung matabang. So, ano, may trami kang bibig. Oh, gusto mo lang mataba? Parang kung mataba, ay aram ko yung tumay ito ng marami. So, yun, magpalis ko. Yun ay kami malis. Sinara mo ka. Lang mo dyan. Pero may pero sa mga kapasuruan iyo lato ang welta ka kung tinignan mo
Sabi nga, oh, yung pa, online ako. Na ako. Plenty. Online ako, oh. Okay.
na katulog.
Tinda.
Hello?
May isa.
Oo, nakita. Oo.
Klase naman.
Pa. Oh, pagkakit. Si Julie. Julie.
Yung ano, remix na ba?